Sacho Mia! Ano? Nakay Gwen. No, Scarlett, tanawa. Lang, di na si Scarlett itong. Kaya? Tanawa. Nakakatakot. Shadow na shadow. Wala yung 60 niya sa live. Sacho, ay, Share natin ang live. Prepare for natin Sacho. share natin ang live ni Mia for ano tayo din yung full support for Nihon Shin Mia. Banshi. ha? Nihon Shin Banshi. Mama na ku. Okay mo. Yan ito lang dito. Scar. Adli ka ako, kay Tigjan ka. No. Akala ko gusto ko kunin yung kwarto kasi mag-isa ka lang doon. Tapos Eh, una sila dun eh. Pwede ka naman doon. Dito ka na lang. Ayaw ko may aircon. Oh. ayaw may aircon. Di ba sa mag-aircon? Hindi, at least masamit yung luwag-luwag. Masarap sa lahat dito. May room doon na walang aircon, pwede ka hindi mag-aircon. Pwede ka kahit hindi mag-aircon. Yun nga gusto ko dito dun sa kanya kasi pwede ako hindi mag-aircon. Wala nang electric pan. Yun lang, mainit din. Ay, hindi. Mag-request tayo. No, magpabay ako. Ha? Uy, mayroon lang stick pa for Mia. Ay, ano? Meron kami electric fan? Yes, we are already here in Bora. Paki-share tong live natin, please. Wala to? Norman? Tayo ba? Dapat inano mo lang. Para doon kasi doon sa room si Brenda. Eh hindi kasi siya nag-aircon, so mag-electric pa na lang siya. Marso, ano lang ha, kalmahan lang natin. Ayan. Follow nyo na lang po yan si ano. Pag-usapan natin, medyo busy lang ngayon. Unahin ko lang yung mga live and vlog namin. Hi sa inyo lahat. Wala. Hello everyone, thank you. So nag-aasaran kami doon. Ayaw, pero meron mang ganyan try na. Yun sila. Try mo. Nagmakuha ka ng electric fan. Doon ka na sa room. Cartier. Huwag na, ayaw ko doon. Ayaw ko, huwag ka na magpakuha. Aw. Ayaw ko ng, kaya ko lamig at pangit ka man nandun sa loob ka tangan. Wag na daw Norman. Dito na lang. Sa sala. Sige, pasok lang. Oo, pag private na lang. Mama AJ Bungawan, hello. Charlotte Saludes. Lias Nobi. Ayan. Ay! Screenshot please. Ayan. Pa-screenshot na lang. SS na lang, tapos comment niyo po sa kanya yan. Naligo ka na? Hindi okay na. Nalibang ka lang? With my partner sa room. Thank you. Melrose, hi. Nilarme ate, thank you. Wala ko ba ito? Atag din na lang. Yan. Ito ba, Bin? Iko. Mabilig na sa cockpit tanawan. Cut ang iya. Hala, uy, bastos na uy. Bastos na ka. Mablock ka anak ka. Overcut man. Thank you, Ann Palma Pereira. Nag-enjoy ba kayo? Thank you. Dorina Dawa, hi din sa'yo. Wala. Ilan na yung water? Dalawa pa lang. Sige. Wala na kasi ibang lagayan. Kukunik ako ng wifi. Wood rose too. Paano ako? Wood rose. Thank you. Meron siyang si Argel, meron siyang seminar sa kanyang trabaho.
Hi, Mami Corazon. How are you? Bernie Castillo from Tondo, Manila. Ate LB Agres. Ano ba ngayon? Ohio? Why you may kwarta? Konnichiwa. Irene Gumahad. Enjoy much mga madi. Thank you. Wala, hindi na. Baka sira yun. Sa Manila kasi galing to. Kay sir. Iba kasi yun sa kabila na. Ay, hindi niya na ituro to. Oo. Naon na. Cool. Iba kasi yung split type na sa kabila. Sa kabila. Kono. Inverter kasi to eh. Enough mo kasi kanina na. Abot mo. Ito. Kasi dapat bubuka yan eh. Sa Espetalbo, tanungin niyo po siya. Siya po ang itanong niyo. Kasi baka mamaya kami na naman maging masama kasi hindi siya sinama. Siya po i-PM niyo. Huwag masyado sa filter, malabo na. Ayan po oh. Daniel Caratao. Oh, kasi gawa po yan ng ilaw dito sa likod ko. Ayan po. Thank you, Femerasol. JG Panapanaan. Hello, hello. OMG. Ay! Yun sa mong galawin? Ano? Sa sobra sa filter po. Wala nga pong filter yan. Ayan po yun. Oh. Bakit galit kayo sa filter? Hi, salamat. Mukhang may nakasagot ng tama. Si G-Bus. Kapoy. Well, kapoy yung biyahe. Pero syempre, since alam mo yun, halos kompleto kayong nandito ngayon, magbabakasyon. So, tamang higa lang muna. Mamaya si Mia po wala. Inaano namin yung sinusubukan namin yun yung ano. Ayun na. Na? Hayaan mo na. Patingin. Ni? Namatay na naman siya. Ba't wala dito? Meron na siya. Farsa. Against the light lang natin. Ayan. Matit Eraban Gomez, thank you. Sa Station 2. Yes, okay naman. Kaya lang, kasi syempre gusto rin namin ma-enjoy ni Brenda itong bakasyon na to. Hindi yung kami-kami na. Kasi syempre kapag nandun kami sa crowded o yung maraming tao, di ba? Pa-picture. So at least ito, paglabas namin dyan, kaunting lakad lang yung dagat na ng Boracay. Boracay pa rin naman. So, it doesn't mean na wala kami sa station or Station 2. Wala kami sa Boracay. So, Boracay pa rin naman to na isla. Sila pa rin ba ni Madam Brenda? Namiss ko sila alam nyo po, huwag nyo naman i-pressure yung mag-jowa. Hindi porket hindi nyo sila nakikitang magkasama na may problema sila or what, okay? Kasi syempre si Gio nag-aaral, si Brenda busy rin sa ginagawa niyang pagbablog, diba? Ako parang, for me pabor ako sa ganung sitwasyon para hindi nila pagsawaan yung isa't isa. Pero naiintindihan ko rin kayo bilang fans na gusto nyo lagi sila nakikita together, na gusto nyo lagi ganito ganyan sila, na ganito ganyan. Kaya lang, ang pangit din naman kung didiktahan natin sila kung ano yung dapat nilang gawin. Diba? Hayaan natin sila yung gumawa nun kasi yun ang gusto nila sa isa't isa. Hindi dahil yun ang gusto ng mga viewers o ng mga fans. Hindi po sa lahat ng oras pwede yung ganong bagay.
'di ba? At saka syempre bigyan din natin sila ng sarili nilang privacy. Hindi ko naman nila lahat, hindi naman porke what we call this, close kayo dun sa kanila is okay lang na i-request nyo na ganito yung gawin nyo, ganito, ganyan, diba? So yun lang, I suggest yun lang, para hindi rin ma-pressure yung dalawa. Pero okay sila. Okay po silang dalawa. Kaya you don't have to worry. Kasi knowing Brenda, hindi naman niya yan ililin sa inyo. Kung may problema, sasabihin naman niya yan. Diba? It's only one. Yes, we are already here in Boracay na. Okay. Saan ba? Dito. So again, guys, please, sa mga naghahanap ng venue and location, special thanks to my friend Amor Sumilang. Mo, thank you so much for recommending us this place. Well, pangmasa yung presyo. Wala namang pinagkaiba yung station 2. Eh, iisa lang naman kayo ng dagat na pagliliguan. Diba? Let's go. Yun lang. Diba? Oo. So yun lang. Huwag po natin masyadong i-pressure yung dalawa. Kawawa naman. Kasi syempre naano sila na dapat pang sundin yung gusto nila kasi sila yung viewers. Diba? Syempre hindi rin. Okay, so right after this live, i-off ko lang po to for a while. No? Tingnan mo, sabi ko mag-aasaran lang. Napunta tayo sa kung saan na topic. Anyway, abangan nyo sa... Magla-live ba si Mia? Si Mia magla-live. Sa live ni Mia, ang pagbubukas ng maleta. Abangan nyo po. All the way from Japan. Konnichiwa, Ate Cristina San Pedro. No, Ma'am Aurora Goson. This time, bakasyon naman po ito. Relaxation. So, ito yung mostly yung gusto namin ginagawa talaga ni Brenda rin kapag nasa out of town shows kami. Business and pleasure. Nagtatrabaho at the same time, may bakasyon na ginagawa. No, yun lang naman din yung paliwanag ko sa inyo. Para hindi rin ninyo ma-misinterpret or what they call this? Ma-misinterpret yung action na hindi nyo nakikita silang dalawa kasi ganito ganyan. So, wag nyo sana siyang ma-misinterpret. Kasi si Brenda minsan parang nape-pressure na yung mga gusto lang kami nakikita, paano yan, ganito ganyan, busy rin naman yun. Kasi ako may ginagawa rin ako, di ba? So, mas maganda na ganun talaga. Na at least kahit paano, once in a while, na-miss nila. Pero lagi sila magka-chat kasi kanina, simula nang bumiyahe kami, magkatabi kami sa upuan. So, marites tayo. Nakikita ko nag-appear yung name ni Gio. Nag-update siya kung anong ginagawa ni Gio. At ganun din si Brenda kay Gio. Nag-update siya. Yes. Thank you, Grace Morano. Thank you. Asan na si Mia? Kapoy na po. Ano ba nangyari sa'yo? Nantok na. Kasi buso. Ay, nakato. Tinawag ko na sila Yung binangungot niya ako dun sa part ko. Thank you. Para ba sa'yo yung live? Diba sa lahat? Wala mo eh. Si Si Mia kasi open na to. Sige, salamat. Hangat yung Ito ang latest. Abangan ninyo. Pumunta kayo sa live ni Mia. Magla-live si Mia. Guys. Oo. Full support para kay Mia. Aabangan nyo na. Ayan na. Since siya yung nagdala ng lahat ng package para sa amin. Social climber. Yes! Hoy, dito ka! Against the light dyan. Dito ka, oh. Saan ka, Bis? Mia. Bis! Dito ka, Bis! Hindi kasi yung lights. O, Chada, di ba, Bis? Ayan, lipat na kayo kay Mia. Naka-live na po siya. Let's all hold each other's hand for prayer. Oo, Ayan, para kitang-kita. Ayan. Ayan na. Excited ka na masyado.